Ayan, nandito po yung mga abubot ko. Ayan, nandyan, yung gamit ko. Ayan. I-ano ko muna yung, ano, gagawa po tayo ng mga, ito yan ay para sa flower base, at ito yung, yung drawing ko, na made of newspaper po. Marami po akong abubot dito. Matagal po akong hindi ano, pero nandito rin po yung gamit ko. Ayan. 1 minute lang po guys. May glue gun po ako dito pero wala po akong pagsaksakan kasi itong bahay na ito ay wala po silang kuryente. Pag umuwi po sila ay pinapatay, sinashut down nila yung switch nila. So ang gagamitin ko ngayon guys ay itong glue ko lang. Guys, saan ako magpunta kasi dala-dala ko yung glue gun ko. Ayan. So unahin ko lang po natin itong flower base kasi mas madali. Ayan, dito na lang yung mga abubot ko. Andito po yung mga ayan, ito po yung mga kinat ko na newspaper o newspaper po ito guys. Nilagay ko lang po yung dollar sign ko. Ayan. Live. I'm alive. Toing. Ayan. I-share ko lang po sa aking group para alam po nila na nakaano na ako. Ayan. So, share. Kapiling. Ayan. Punta po tayo sa messenger. And then, Ibro will lipat. Kalat na dito yung mga box ko. Alisin ko muna itong mga box ko dahil ito ay nakaka-distract sa atin. Kaya po mayroon akong karton para hindi po dumikit dito sa alisin ko muna. Marami po akong mga clearance box, marami na po akong nabigyan. Binigay ko po sa mga kaibigan ko. Marami na po ako napadala sa Pinas kahit yung mga organizer box. Shout out sa iyo, partner. Ayan, gagawa tayo ng flower base. Wala yata akong dalang gunting, akit na naman ako. Ayan. Ikaw munang bahala dito, kukuha lang ako ng gunting sa kaano kasi ito ay gagawin ko para sa ano Ayan. Dito po ako nagtatago ng cellphone ko pag ako ay nag-a-upload o kaya ay
meron akong inaano sa parang what's later. Dito ko tinatago dito sa loob. Yan oh. Kuha lang ako ng ano. Ay naku, bumabagyo na dito oh. Kung kailan ako. Silang naglinis ngayon ng jacuzzi sa pool. Ayan, ayan, ayan. Nasaan na ako? Alam mo, partner, yung maingay dyan o yung tubig. Tubig sa jacuzzi ay tinatapon na nila. Sila na ngayon ang naglinis, hindi ako. Kaya yan o, nababasa na yung likod ng cellphone ko. Kuha lang ako ng ano, kuha lang ako ng ano, ng gunting ha. Kasi gagawa po tayo ng flower base. Ayan. Yan. Flower base. Simple flower base made of newspaper. Ayan. Dito ang abubot ko oh. Ayan. May glue gun ako. Doon sana ako magla-live sa taas pero ano, mahina yung signal kasi eh. Buti doon at meron kaming kuryente. Ito nga, yung glue gun ko. Ito naman oh. Pati dito sa likod ng cellphone ko nababasa na. Pasaway talaga itong mga taong ito ngayon. Ano yon? Kasi mamaya eh, ano, magraran din ulit ako. Hindi ko pa nga nakita kung ilan na ang ano ko eh. Pang 12 na yun ha. Pang 12 na yung 24 hours run challenge ha. Sakit ba sa ulo? Ayan, konti na lang yung tubig. Saan ko ilalagay na yung cellphone ko kung hindi dyan? Ayan. Kukunin ko na naman yan. Ayan. So, mas okay na dito. Kukuha lang ako ng ano. Tatago ko muna ito kasi ito yung gagawin natin. Ayan. Ito po yung glue ko kasi hindi ako makagamit ng glue gun ngayon. Ayan. Ano nangyayari na? Ano, maingay pa rin ba yung tubig? Kasi parang shower mula sa katas-taas hanggang dito. Oh. Thank you, thank you. Thank you, partner. Ikaw munang bahala dito. Kukuha lang ako ng gunting ha. Yan na lang ang titigman mo. Ha. Kuha lang ako. Yung cellphone ko ha. Tignan mo.
Ayan, andito na ako. Andito na ako. Kumuha lang ako ng gunting, di ba sabi ko sa iyo kung bahala dito. Ayan, tabi muna natin. Tayo po ay gagawa ngayon ng flower base. Pero wala pala akong karton dito. So ako ay kukuha ng karton dyan. Ayan. Ganyan lang po guys, oh. Ayan. Ayan. Yan, kanya lang po. Then, i-fold po natin dito. Yan. Kahit na naman hindi maganda yung ano niya kasi i-ano rin natin sa karton niya. Ganyan. And then, kung ito na lang ang irap natin. Magrarap. Uy, sumigil ka rin dyan, May. Gargar ka ng gargar. Ayan. Kalimutan ko pala yung iba kong gamit. Yun na lang munang ano. Teka nga lang. Yan. Kasi hindi pa ako nakagawa. Dito na lang. Ayan. Kasi doon mababa. Dito mataas. Ano kayang gagawin ko dito? Mag-ano muna tayo. Ayan. Hindi ko rin matatapos ito ah. Ayan. Ayan. Ito na lang ang gagawin natin. Ito na lang ang kukuburan natin yan. Marami po akong nagawang ganito pero nandun sa po sa bero. Matagal ko nang gawin ito. Yung stick ko na naman. Akit na naman ako. Diyos ko. Nakakita na ako. Ayan guys. So una, sana hindi pa ito yung bang tumigas. Kasi matagal na akong hindi gumawa eh. Uy, makisama ka naman. Oo, pwede na pala. Yan. Ayan. Ganun lang po. Ay, Diyos. Ala. Ay, may. Ala. Nakikita niyo yung hose dyan. Sinapon nila yung hose. Tinatapon nila yung tubig kasi. Oy. Pati ako hindi ako makapag-concentrate sa mga taong to. Dito na lang tayo, ha? Ganyan po. Ayan. Then, lagyan po natin dito ng hoy.
Yan po natin dito. Yan. And then, ganyan. Po, silain natin yung stick. Ganyan. Ulit. Ala. Nagtatapon na silang tubig sa akin dito, guys. Hello, Sis G. Gawa tayo ng ng Kleenex box made of newspaper. Ayan. Ang gulo nita, naglilinis sila ng jacuzzi ngayon. Sila ang nakaruta ngayon, ha. Dati akong naglilinis. Mayroon akong upload na premiere ko bukas yung paglilinis ko. Ayan, guys. Ayan ulit. Salamat, Sis G. Salamat. Kasi ilagay ko yung cellphone ko doon, maingay itong tubig. Teka yung nga. Tutpasaway sila. Tingnan nyo, narinig nyo, tinagtatapon na sila ng tubig. Baka matapunan ako dito. Pasaway kasi sila eh. Tingnan nyo guys, tingnan nyo ang ginagawa nila. Oh. Nagtatapon na sila ng tubig. Paano ko makagawa? Ano? Wait lang, may juwa. Mga sira-ulo talaga itong mga tignan nyo guys, ang ginagawa na. Ito yung hot, oh. Ito po yung maingay, oh. Ayan. Ayan, sige lang. Aywa. Ayan, bahala na kayo. Ako kasi yung naglinis, ngayon sila naman. Oh, sabi, nagwawala na kasi ako dito eh. Laging ako na lang kasi naglilinis ng jacuzzi. Basta yung yung jogging pants ko. Baka basa na rin kahit sa amin. Ay, nako. Kasi ako, nababasa na. Ayan. Tapos i-flat po natin to guys. I-flat po natin. Ayan. Isa pa lang nagawa ko. Hindi kasi ako komportable sa upuan ko. Paano kung maupo doon eh. At tatapon sila ng tubig. Ayan. Dito po, mahiwagang lamesa. Dito po ako nagtatago ng cellphone ko. Oh. Sis J, mainit ba dyan dito o nagtatapon silang tubig? Parang parang shower. Oh. Ayan, sila. Sinatawanan ko sila kasi laging akong nagtatapon. Ngayon nagwawala ako nung Huwebes. Sabi ko, hindi pa ninyo inalis yung laman ng jacuzzi. Ayun. Tatapon sila. Sabi ni partner Percy, ang ingay daw. Yan, gawa muna tayong ganito bago natin gawin yung box. Hilain po natin yung stick. Yan.
Salamat, partner Percy. Nirecruit mo si, Sis J. Kaya pumunta dyan. Ayan. Ang update ko dito ay itong mga, mga boys. Naglilinis sila ng jacuzzi. Ay, tako din pala sila pag akong nagwala. Thank you, Sis J. Thank you, partner Percy. Ayan. Partner Percy, mayroon pa bang maingay dyan? Nandyan o, nagtatapon pa rin sila ng tubig. Ayan. Hindi ko pala dala yung nagawa ko ng ganito. Yung nakat ko lang palang dala ko dito. Gagawa ko tayo ng yung box ng Kleenex. Ayan. Ayan mo lang sila. Okay lang naman kahit na wala akong viewers. Pampalipas oras ko lang ito. Nakalaba na ako, nakasampay na ako, nakapalansya na ako. Diba? Nahayaan ko lang yung mga boys dyan sa taas. Kasi lilinisin ko rin yan pag sa taas eh. Di nila alam linisin kasi na mabuti. Yan. Nakadalawa na po tayo. Ayan. Time. Teka. Ayan, hindi na sana po. Wala. Okay. Ayan. Najakitan ko na si Cuties Carino. Sino ba? Oh, ayan. Asan mo? Ipin kito yung message mo. Ayan. Tutuloy po tayo. Meron akong nagawa ng dalawa, okay? Ayan. Paspasan na. Para magawa na natin yung box ko. Ayan. Hindi na ako makabasa dyan. Mamaya na ako magbabasa. Kala ko dala ko yung mga ganito. Mag-roll pa pala ito. Halika nga mahiwagang mesa. Itong mahiwaga kong mesa. Dito ko tinago yung cellphone ko kanina nung nagla-live si partner Percy. Iniwan ko ito kasi pag nag-upload po ako kasi mas malakas yung wifi nila sa baba. Dito ko tinatago. Ayan. Hindi nyo makita ang paggawa ko na kasi mababa yung ayan. Di bali. Naliligo na ako dito. Galing sa taas sa jacuzzi. Balik ka rin ko mamaya itong ko. Kaya may karton ako dito kasi pag magdikit ako, hindi madidikitan yung mesa, ganon. Kaya may butas dyan, ginawa kong para sa flower base ko yan. Nakatatlo na tayo. See? Ngayon,
I-press na lang natin ng ganyan. And then ganyan. Ayan. Salamat sis cuties. Marami na po nagawa. Na-upload ko na sa YouTube noon pa kasi gumagawa ko ng mga ito, ikukuburan ko ito ng newspaper. Ito ang gamit ko, oh. Yan. O kaya, yung ganito, oh. Pwedeng gawing, flower vase. So, akala ko dala ko yung mga ganito, hindi pa pala. Kahit na makagawa ko ng 10, ipapakita ko kung paano. Ayan. Hi! Ayan. Madali lang ito. Yung mga organizer box na ginawa ko ang lalaki, pinadala ko doon, nilagay ko sa cargo ko ng bilo sa Pinas. Ayan. Ano si Spursy? Maingay pa, para pagalitan ko na yung nasa taas. Takot sila pala pag nagwala ako eh. Kasi ako na lang laging naglilinis dun sa jacuzzi. Ayan. Ayan o. Ayan. Dalian natin. Ayan. Lagyan na muna natin dyan. Ayan. Shout out po sa Team Ruwin Lipat. Thank you po sa support, mga kapatid. Ayan. Pag maliit po yung stick nyo, hilain lang niyo para bumaba. Yan, ganyan. Tapos i-roll na naman. Ayan. Ayan. Tignan nyo, oh, mayroon pa. So, hilain ulit yung stick. Ayan. Then, maglagay po tayo ng konting glue. Ayan. Para hindi po magbukas yung gagawin natin. Ayan. Oh, partner Percy. Kapartner natin si Cuties. Ayan. Kung mayroon kang trabaho, okay lang na iwanan nyo ako. Wala namang problema. Ganito lang ako, ah. Ayan. Yan. Parehas din. Ako na. Asan yung cellphone kong pinagbabasahan ko? Okay. Kasi mamaya, tatakbo ako sa bundok na naman. Bundok Araya. Ilan pa lang dito kasi. Yan. Salamat po sa inyong suporta, mga kapatid. Yan. Ito po si May 17 Ilocana na taga-bundok ng Lebanon. Lapit na, yan. Sarahan na natin para hindi magbukas ang ating mahiwagang newspaper. Ngayon, para hindi po, diretso na lang po tayo. Diretso, ayan. Yes, ganyan lang. And, gamit ko po gunting, yan. Mayroon na akong nagawa dito, na 6. Bago pa lang siya sa YT. Mano pa yan, dadami pa yan. Dadami pa. Pag i-subscribe ko pa siya sa 2 kong account. Pag tignan mo, hindi pa makisama ito. Tignan mo, Ayan. Oo. Kasi yung mga tao sa taas, naglaba pa sila ng mga carpet. Silang may trabaho nun. Hindi nila ako nisturbo ngayon. Ayan. Ayan. Madali lang po ito guys.
para, ang kailangan po natin dito ay cutter, gunting, stick, newspaper. Kahit na anong klaseng mga karton kung gusto nyo para paglagyan nyo ng mga charger o kaya mga headset, ganon. Pwede, pwede, pwede. Ayan, ulit. Ayan. Yan, ito po yung box ko. Ayan. Magiging marumi lang ang kamay pag gagawa po tayo ng ganito. So, kaya maghanda kayo pag gagawa kayo nito talaga. Ayaw ko namang mag-gloves kasi eh. Ayaw ko. Ang gusto ko yung walang gloves. Kahit na marumihin yung kamay ko. Yan. Nilalagyan ko po ito ng ng glue sa loob para hindi po magbukas pag Ayan. Yan. Partner, pero si matutulog ka na ba? Yan. Ito po. 2, 4, dalawa na lang para i-start ko ng ito. Tabad na kasi akong umakyat para kumuha ng ng mas malaking stick kasi marami akong stick sa taas. Kalmado na ang lahat. Tapos na siguro sila. Alam nyo ba ang latest? Yung kaso ng mag-asawang pinarusahan sinasaktan yung yung kasambahay nila ay makukulong na sila. Galit na galit si Sir Rafi Tulfo. Pinalay detector nila nako, nagsinungaling silang mag-asawa. So, doon daw sila sa partner Percy kasi kilala ka ni Kateso. Kaya, pero nandun ako naman pag nagla-live siya pero hindi nila ako kilala. Nag-live siya nandun ako Nung kailan about sa natin, sa team natin nung napanood niya sa kay Idol Rafi. Nandun ako, nakisawsaw ako doon. Live niya yun noon. Yan. So ngayon, tapos na ta. Ito talaga, hindi ka matapos-tapos dito. Pati ako dito sa likod ko, nababasa na ha. Yan guys. Ngayon po mag-umpisa na po tayo. Ito po ay lagay ko muna dito. Ayan. Ngayon, ang una pong gagawin natin ay ganito. Di ba may cellophane ito? Alisin po natin. Kung pwedeng, ayan. Pasok yung kamay na lang, alisin. Ayan, naalis ko na po yung cellophane.
Ayan, start na po tayo. Ilagay ko muna yung pinagtagsan ko yung cellphone dyan. Ayan. Una ay lagyan po natin ng ano dito, ng glue. Kung anong gusto niyong design. Yan, ang kamay ko na ay marumi na. Maganda kasi pag glue gun ang gamit. Mamaya titignan ko kung doon ako sa taas pag may kuryente sa amin. Dito kasi presko. Ayan. Presko naman sa taas. So dito konti lang. Pwede nyo putulin, ganon. Pag nakita po ninyo na ganito po o nakabukas na yung dyaryo, pwede nyo siksikan ng konting glue para magsarado rin. Ayan guys, nilagay ko palang isa. Marami pa. Kailangan kasi natin idikit. Pag glue gun kasi ang daling dumikit eh. Ayan. Ayan. I-press lang po natin. Kung hindi ko man matapos ito, itutuloy ko na lang next time. Nagde-demonstrate lang ako. Salamat naman at na-appreciate yung mga kapwa ko, sa mga kaibigan ko na nakilala ko dito sa Facebook at saka sa YouTube. Yung mga ginawa ko, nakaka-touch naman yung sinasabi nila sa akin na ang galing ko daw. Ang galing kong gumawa. Ang galing kong gumawa. Meron kasi akong pinagkaabalan na ginagawa. Ganyan lang po ako. Ayan. Mahilig akong mag-create, mahilig akong magluto, mahilig ako, lahat na lang ng mahilig ako sa Tignan nyo ang kamay ko, ang kamay ko. Asan ka na? Pwede pala ako kukunin ko yung extension. Titignan ko nga dito kung may dito, may saksakan kasi mas madali mag doon eh. Teka, 1 minute. 1 minute guys. Asa na yung susi ko? I have my key. I put somewhere and I don't know where. I don't know. Pag gumagawa kasi kayo ng mga ganyan, ang dami po ninyong abubot. Ako po, puro ito newspaper na nakat ko, guys. Marami po, Pero wala pala akong na-roll na
Ito rin po mga abubot ko, guys. Ganito bago tayo. Ayan. Yung busy lang, okay lang, iwanan po ninyo ako. Ala, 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 ala. Ayan. Ah, bakit ibang klaseng ano kasi yung flower base ko? Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat sa inyong suporta. Kay May 70 po sana po. Ang buhay bundok po niya. Yan po, yan po, yan. Yan po, yan. Gagawa muna ako ng ganyan na marami. Para minsan lang po yung pagslap. Shout out po sa Team Ruel Lipat at sa mga baguhan sa Team Ruel Lipat. Welcome po. Ay naku, mababasa naman ako dito. Anong ginagawa niyo sa akin? Ay, laisad no. Diyos ko, basang-basa na yung cellphone ko. Dito guys, sa bundok ay malilim na. Malamig na dito. Pero hindi po ako nag-sweater kasi mamaya po ay tatakbo po ako sa bundok. Kaya nga pa, anong sinasabi mo, hindi ko makita. Kasi itong cellphone ko nagluluko yung isa, walang signal. Aray po. Ayan. Ayun na naman.
Pag ako nagaganito guys, para ako naglalaro lang. Yun guys, oh. At ito naman yung na-flat ko na. Ito, hindi pa. Dapat i-flat ko natin. Kuha pa ko. Ayan. Yan po. Ilagay ko sana yung cellphone ko doon sa mas mataas kaso puro tubig. Another one. Isa ulit. Kasi kung ibibideo ko ito, matagal. Mahirap i-upload pag mahaba kasi ang mga videos. Kahit na 98 na, maya-maya babalik na naman sa umpisa. Yan guys. Yun na naman. Ito yung marami ko yung nagawa ko na. فوق خلص جاكوزي كله خلص فوق هذا Merci. الباب خلص Okay, merci.
Ayan. Yan, gagawa po tayo ng flower base. Saka Kleenex box. Pag hindi ko mo tapos yung Kleenex box, okay lang naman. Ito muna ang gagawin ko bago ko paraminsanan lang to. Ayan. Kasi kung nakagawa ka ng ganito, anytime ka nang magagawa ng para sa mga Kleenex saka sa flower base. Ayan. هاي أول مرة بتفضوها هاي فقدها شوية عليك تعملها حبي خبيز على هذا Pasensya na po kayo na malakas yung boses ng asawa ng caretaker namin. بس كسرته Ayan. Parang umambon sa ulo ko yung tubig niya tinapon nila. أشوف بعرف زيتي روح البابا كيف صار شوف مثل شوف Sinasag! Ay! Yan. Marami na tayo nagawa. Ayan. Gaya ng sabi ko, talagang narurumihan ang kamay. فتحت السيارة. Yan, marami kang tayo nagawa. Yan lang po ang naano ko sa Kleenex. Ito muna kasi ang inuuna ko. Oh. Ito muna. Ayan. Yan. Tiyaga lang po. Pag naggaganito po kayo. Meron po akong nagawa dito sa bundok. Ilang organizer box, lalagyan po namin ng mga small towel para po sa guest bathroom. Yan. Yung ginawa ko, pinadala ko sa Pinas, malaki po yan. Kung kaya kong abutin yung kasi nandito yung ginawa ko. 1 minute, guys. Ito po yung finished product na ginawa ko po. O, ayan. For the Kleenex. Ayan, guys. Ito po yung finished product na po ito. Ayan.
Ayan, para makita po ninyo ako. Okay guys, ito po yung finished product ng ng Kleenex box. Ayan. Marami po akong nagawa, mayroon pa sa taas, marami po akong binigay sa mga kaibigan ng amo ko. Kasi pag nakikita po nila, humihingi po sila, sige ginagawa po sila. Ayan. Ito po ang ginagawa ko ngayon sa araw na ito dahil tapos na akong mamalansya, tapos na akong maglaba. So ready na ako. Run mamaya sa bundok pag hindi ko masyadong malamig na po dito pero hindi po ako nag-sweater. Yan pa. Ayan. Ano po yung nagawa ko guys? Ito po yung mga newspaper po. Kaya kung kayo po, huwag po kayong magtatapon ng newspaper kung gusto nyo gumawa ng mga organizer bags, mga flower vase, o kaya yung ganito nga. Ganito, empty box ay empty po ito. Pag gumawa po kayo ng ganito, oh, diba? Ayan, yan muna para makita po ninyo yan. Gumawa po kayo ng yung mga box na, empty box na, yung gusto nyo lang kalaki. Then, gawin yung paglagyan ng mga charger, ng mga cellphone, headset, mga ganon, power bank. Pag nasa Bear kasi ako, gumagawa ko ng ganito ay binibenta ko. Marami pong bumili sa akin. Pero dahil nandito ako sa bundok, na-stop lahat, wala akong income po dito. For stress. Ayan na naman guys. Yan. Huwag kang matumba dahil ikaw ang pinapakita ko sa mga audience. Yan. Pero sinasabi ko na po, madudumihin talaga yung kamay mo. O kasi ayoko po kasing mag-gloves. Gusto kong marumi yung kamay ko na nakikita ko. At saka mas maganda yung walang gloves. Ayan, meron na naman po. Hindi ko alam ko yan, si Sis Carlita yan. Ayan. Hello, sis. Okay lang ako, okay lang. Gumagawa ko ng gagawa nga ako ng Kleenex bag. sorry. Yung ganito, oh. Ayan. Ayan. Marami na akong nagawa. Marami na. Sis Clarita, shout out. Sis Marley Guason, thank you for coming. Ito po yung ginagawa ko. Ayan. Shout out po sa inyong lahat. Nagliparan na po yung mga gagawin ko. Ayan.
Gagawa po ako ng ganito, tsaka flower base. Ayan. Salamat po sa pagpunta. Ito po yung gamit ko. Ito po yung mga kinat ko na mga newspaper po. Ayan. Ngayon po, i-roll po natin. Stick lang po ang kailangan. Tsaka glue. Ayan. Para makagawa po kayo ng ganito. And then, gagawa po tayo ng ganito. Ayan. Ito lang po ang update ko sa inyo ngayon. Tignan nyo, mag-start ng mahangin. Mamaya pa naman tatakbo ako. Ayan, meron na naman isa. Kaya yung magtatapon dyan ng mga newspaper, huwag mo yung itapon para makagawa po kayo ng mga organizer box na ganito. Paglagyan ng mga charger, ng cellphone, mga headset, mga power bank, mga ganun lang. Paglagyan din ng mga ipit, mga suklay, mga ganun ba pwede. Boyang mag-iiwa. Ito kasi iklap-lap natin. Yung iba, ito po guys ay yan. Ito po ay na na flat na ba? Dinat ko siya ng gunting. Ito naman ay buo pa, round pa lang po. So, ito po ay i-flat din natin para gaya nito. Then, gagawa na po tayo ng either flower base or gaya po nito. Finished product na lang po ito. Pinapakita ko. Ayan. So, muna tayo. Diretso ng diretso. Pasensya na kayo yung mga dumaraan sa bakyan. Maingay. Yan, isa na naman. Kung okay lang itong mesa na ganito kasi yung mesa hindi flat. May palubog sa gitna so nahirapan akong pero pag wala na. Ganyan lang po, wala. Kahit na magkapag-tisbis ka, ganyan muna. May pinag-ano yung kamay nila. Ayan. Kahit iba yung tinitingnan mo, okay lang. Magagawa mo rin na i-roll mo. Ganyan lang po. Yung edges niya po, yung end niya po ay lagyan nyo ng glue para hindi po magbukas yan. Ayan.
may i-upload po ako mamaya na ano yung Zumba ko. Pero mayroon po akong premiere bukas. The same time po, 1 o'clock p.m. Pinas time po. Araw-araw po akong nag-pre-premiere 1 p.m. Pinas time po. Ayan. Pero yung pagla-live ko po ay hindi po pare-parehas kasi depende po yung oras po na free. So, tapos na po akong kumain, tapos ko na rin pinakain yung alaga ko, tapos na akong mamalansya at naglaba. So, ito muna ang gagawin ko. Kasi mamaya pag nagtakbo na ako doon sa bayan ng punta ko, ayan guys. Ganito lang. Okay. Ayan. Ready na nga akong tumakbo. Nakasapatos na ako. Mainit pa ng ano. Sa ngayon, hindi ka na naman masyadong pawisin na ngayon kasi malamig na dito. Hindi nga lang ako nag-sweater na kasi alisin ko rin. Sa amin sa Beirut, marami akong ginawa na naka-display po sa bahay. Kahit po star po, gumawa po ako ng star. Pero hindi po newspaper yung ginamit ko din. Pinatungan ko lang ng ng crepe paper. Gumagawa rin po ako ng mga bulaklak. Na crepe paper din ang gamit ko. Pasensya na kayo guys kung meron kayo narinig na umiiyak dahil yung bata ko dyan may sakit. Pero ngayon, medyo okay na siya. Kahapon talagang ayaw niyang makipag-usap o ano. Pero ngayon naman dyan na sa labas. Kahapon talaga wala. Sobrang init daw sabi ng nanay niya. Pero binigyan naman siya ng gamot niya kahapon. Ayan. Marami na po. Yan. Ito po guys. Ayan. Kunti pa ito. So, mag-ano pa tayo. Ayan po. Shout out Kabsat Angie. Ayan.
Gumagawa po ako ng, gagawa po ako ng ano kasi, Kleenex box na ganyan. Oh. Yan. Yan. O kaya ano, flower base po. Pero wala pala akong nagawang ganito. Pero marami pa akong nakat na ano, newspaper. So, shout out po sa inyong lahat. Thank you, thank you, thank you. Shout out Edmer Vlog. Salamat, salamat sa pagpunta. Ayan, tuloy-tuloy lang po dahil marami pa po. Kumustahan na lang po tayo. Thank you sa inyong suporta dahil kulang 100 ang nadagdag sa aking subscriber. Maraming salamat po. At sa aking Facebook ay 7,600. Mahigit na po. So, thank you sa inyong suporta. God bless sa inyong lahat. Pasensya na kayo at maingay. May trabahador po dito sa harap namin. Maya-maya alis na, mag-start na rin yung magtatrabaho. Yan lang po. Pag gumagawa po kayong ganito, tis-tis lang po, tsaka-tsaga talaga. Nung nandun ako sa Berot at maraming order sa akin, ay talaga, kahit na hating gabi na. Huwag lang yung wala kaming kuryente ah. Kasi kung minsan may magpara sa akin ng mga ano, yung mga organizer box. Yung malaki na organizer box ang ginagawa ko. Kasi paglagyan daw niya ng sapatos yung Pilipina. Yan. Hello all around daddy. Sorry, hindi ko nakita yung pangalan mo dito. Nadyakita na po kita. Thank you sa pagpunta. Salamat. Shout out po sis Clarita Franco. Yan ang very supportive talaga sa akin. Si sis Marley Guason. At saka si Kapsat Angie. At si sis Edmer Vlog. At ang aking partner First Official at J. Franco Vlog. Please pakisupport naman ninyo ang ating mga kaibigan. Thank you. Yan, tutuloy ko na lang po para marami ko akong manood. Ay!
Pasensya na kayo sa aking background at maingay. May nagpapagawa ng bahay. Na 4 na taon yata o 5 taon nang niro-renovate, hindi pa tapos. Paano, dadalawa po ang trabahador po nila. Anong magagawa ng 2 tao yan araw-araw? Doon na lang sa kabila, ano na sila, ang dali nilang nagawa, buo na yung building. Kung hindi ko po matapos ito, pasensyahan po, itutuloy ko na lang po kasi ako ay tatakbo po sa bundok. Naka-schedule po kasi ako natatakbo. Kaya bukas is stay at home ako. Ayan. Hindi ako maglalakad. So dito lang ako sa bahay bukas. Mayroon po akong nakilala dito na Pilipina na ang asawa niya ay Lebanese. Malapit din dito pero kailangan ko kasi maglakad. May trabaho naman po ako. Saka nandito yung alaga ko, hindi ko pwede iwan yun. Pag wala yung alaga ko, okay lang. Siya po yung nagbigay sa akin ng munggo. Yun ang niluto ko kanina at yun ang inulam ko. With bagoong na may sili. Pero hindi masyadong manghang yung sili. Ganun kasi hindi ako mahilig na sa manghang na sobra. Kasi may allergic talaga ako. Pero parang gusto ko yung bagoong kanina. Yung nag-ulam ako ng munggo ay may sili. Ang buhay ko po dito ay yung pag-dry ko ng ubas na ginagawa kong raisin. Nag-dry po ako ng onions. Nag-dry po ako ng mint. Tapos, gumagawa po ako ng pickles, yung mga cucumber pickles po. Ayan. Ayan. Bakit ka nakabukas pa? Alam ko kasi kung hindi okay yung ginawa ko. Alam ko talaga. Tingnan nyo dito, oh. Saka dito na paano siya. Pero pwede pa naman yan. So maglagay na lang po ako ng glue dito sa para madali lang na akong makamove next time. Ito kasi ang tagal sa akin yung gumawa ng ganito. Yung pala nga gawa ko, naiwan ko pala sa Beirut. So, kailangan kong gumawa ulit. Pero buti na lang at nakat na itong mga mga newspaper ko. May pa dito, oh. Ayan. Ganyan po. Ayan. Pag nagawa ko yan, marami na akong, pag naglagyan ko ng glue yan, at naging ganito, ay, marami na akong magawa. Oops. Oops. Sarap pong magkape pag ganito ang panahon. Kahit tatakbo ako, hindi ako papawisan ng masyado. Pero nung summer time na kasagsagan talaga ng init, talagang pawis na pawis ako sa pagtakbo.
Partner Percy, uminom ka ng ano, ng kalamansi. Yung tsaa na may ano, may kalamansi. O uminom ka ng luya. Ako yung sipon ko pag umaga sinisipon ako. Kung minsan sa ganitong oras, talaga nagbabahin lang ako. Yan, marami tayong nagawa. Ganito na lang ang gagawin ko para i-upload ko na naman itong mga gamit ko. Doon tatakbo ako. Ayan, marami na oh. Pero okay. Gagawa pa ako para tapos na. Ayan. Ayan. Kasi gusto kong gumawa ng ganito. Ayan, 2 line pa lang ang ginawa ko. Para maging ganito. Ayan. See you Philippines after 2 months. Hindi, 3 months. Malapit na kong umuwi. Kikita ko rin yung mga pamilya ko at mga apo ko. Yan. Shout out, shout out. Ayan. Dandaran. Malapit na palang ano, luluwas si Joy yung inirefer ko sa GC namin na gusto niyang pumunta kayo sa Toldo. Humingi siya ng tulong kay Sir Harvey. Ay, kay Sir Ruel ng pamasahe niya papuntang Manila. So, ang flight yata niya ay ano na October 4. Ano naman siya? Nakalag ako kapatid. Salamat sa inyong suporta. Nagkakita na kita, thank you. May isa kasi akong kaibigan na sabi sa akin, ang galing ko daw. Dahil mayroon kasi akong ginawa tapos
Yung isa, nagturuan po kaming dalawa. So, yung bang pag mayroon akong sinishare sa kanila at na-appreciate naman nila, yun na napakasayo ko talaga. Yun. Kung may magpaturo sa akin at ako naman magpaturo sa kanila, mga kaibigan ko na sa Facebook, na naging kaibigan ko rin sila sa YouTube channel. Yan. May YouTube channel sila, may YouTube channel ako, parang nag-ano lang kami, ganun. Pasensya na kayo, maingay yung kritikan namin sa kapamilya niya. Mga serad sila. May batang maliit pa dyan, ewan ko kung 3 years. 3 years niya. Hindi naman nila nagtigyan sinasabi ko dito. Mag-isang lang kung hindi nila alam. Kasi kami partner first. Ang sabi ng partner first. Ayan, dalaan na natin. Ayan. Ayan. Ayan, dalian natin para kung naglalaro pag ganito, guys. Ayan. Oh. Ayan, dami kong nagawa. Ito na po lahat. Ayan. Diba ang dami na, oh. Ang dami-dami na, oh. Oh. Pwede parang pang dekorasyon sa mukha ko to. Oh. Ayan. Wala akong magawa dito kaya pagpasaway lang ako dito. Tinitignan ko kung may 2 hours na lang. Ayan. Kung kaya ko pang gawin itong lahat. Ayan. Kung glue gun ang gamit ko, kanina pa ako natapos ito. Kasi yung glue gun yan. Ayan. Saka ang daling magdikit yan. Ang okay yung linya sana sa taas. Hindi ba? Like, kasi bukas ay gagawa ako ng coconut cookies. So, sa kusina ako. Kaya mamaya, takbo na lang ako.
Kahit na ano lang. Yan ang ingay ng mga tao dito. Mga serya po sila. Dami pong serya dito. Mas marami pa yata yung nakikita ko dito na naglalakad ng mga serya sa Himbalas. مفهوم شو يعني بس مع انها بالفلبين مش كده اللي عندك في بابي بالفلبين ولا شو؟ بالنبي اللي بابي بالفلبين Pag 2 hours na, pwede na siguro akong mag-stop. At yung cellphone ko na ginagamit kong pang live, yan po yung cellphone ko na pinagbibideo ko pag pag ako ay tumatakbo o may mga i-upload ako. Yan po ang ginagamit kong cellphone. يلا باي يا جماعه Wala ka pala yung cutter ko dito. Hindi ko makita dito. Ayan. Kahit nawala yung cutter ko, mas solusyon, di ba? Naka 1 hour 40 minutes na tayo, guys. Ayan. Sabihin ko ito na dito na ano na naman na
Mas maganda kasi pag yung glugan ang gamit talaga. Kasi, kaya lang wala talagang saksakan dito. Walang kuryente dito sa bahay na ito. Itong, pag umuwi po sila, shutdown lahat. Kasi kuripot yung nakapunta dyan. Ayan. Ang dami na, ang dami na, ang dami na. قوم عماد. Hello. Pasensya na hindi kita mabasa dahil ano, 'di ba nasa Korea ka yata eh. Hmm. Thank you sa pagpunta. Ang maganda na. زيد شوي على النار. Tiyaga at tiis lang pag gumagawa kayo ng ganito kasi masakit talaga yung likod nyo, yung dito sa waist nyo. Lalo sa open o nilalis nila yung foam nito. Binalik na nila doon kaya hindi ako makaupo ng ano, ibang hindi ako comfortable sa ganito eh. Ayan. Marami na akong nagawa.
Ayan, ayan. Kaya hindi naman po, ano yung ba, very easy yung paggawa ng mga ganito. Oras din ang tatapon natin sa ganito. I-stop ko mamaya pagkatapos ganito lang, maupo lang ako. I-strip ko lang yung, ano yung likod ko kasi masakit na. Ayan. So, stop muna po tayo guys kasi sakit yung likod ko. Yung mga gamit ko, yung mga glue gun ko, ano ko na. Dahil ko naman na, ano yan. Yung mga pang sa likod ko. Maganda na rin. Ayan. Ay. Ayan. Ganyan pa naman makita naman ako. Hindi ako tapos. Kahit na. Nagaling ko lang 2 hours yung live ko. Kasi nag-stop muna ako dyan. Masakit yung ano, likod ko. Kasi hindi ako komportable sa upo na ganito na. Parang yung mesa na ganito dapat flat talaga. Sa taas kasi mahina yung signal namin. Meron po kami wifi pero napakanina talaga.
pang 2 hours. Tingnan ko nga. Ah, ano pa, 8 minutes pa bago 2 hours. Gagawin ko na lang pong 2 hours, guys. Para, mag-relax muna ako bago ako tatakbo. Kasi masakit yung likod ko, yung hindi stable yung pag-upo ko dito. Tingnan niyo pong mga kamay ko, guys. Wala pa yan. Mas marami pa pag pero tis lang at saka lang pag gagawa ka ng ganyan. Ayan. Ito po yung Pinas product ko. Yan, may clinics na sa loob. Ayan. Ayan. Hindi ko pa nampisahan, dadalawa pa lang line na So, hintayin ko na lang kung mag 2 hours and then magpapaalam na po ako. Hindi ko ano kung ginagawa niyo na lang ko lang po. Nandito pa po, guys. Pasensya na ko kung mali po.
kaya nagkakasap na siya na natin. Wala naman natin. Dapat natin. هاي كأشياء لولا رمضان لفت يا هاي أكيد أفتح حتى هيجي وقت الخالي الله يرحمه يزور بيطبقوا تطبيق Naindot din ako ng ومعك خليجة وين؟ So hanggang dito na lang. So hanggang dito na lang po mga kapatid, mga katim ko, kapamilya, mga subscribers at supporter ko. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang po ako kasi nagpapahinga lang po ako ng konti, then tatakbo na po ako para may upload na naman po ako. So may God bless us all. Bye!